Hurog, ang hari, ilan lamang yan sa mga tawag kay Dondi Montesilio. Wala nang karerang di niya na ipanalo, pero meron pa raw na lalabing laban si Dondi, ang maimaneho sa legal at ligtas na lane ang mga batang sumusunod sa kanyang mga dinaanan. Thrill sa speed, yung acceleration, yung pakiramdam sa loob ng kotse, parang roller coaster. Panoorin nyo na to sa pelikula o malamang narinig na sa balita. Pero sa dami ng myths and misconceptions tungkol sa mundo ng drag racing, finally we can get to tell you the truth. This is the real deal, the world of drag racing Pinoy style. I'm Dondi Montesilio, at 25 years na ako nangangarera, let me drive and tour you into the world of the so-called Fast and the Furious. Kanya-kanyang hilig tingin ko. Yung iba mahilig sa motorsiklo, mahilig sa jet ski, mahilig mag-golf. Ako hindi ko maintindihan kung paano ka mahilig sa golf. Parang gano'n. Sila hindi nilang maintindihan, ba't ako mahilig kumarera? Yun, kasi yun yung passion ko rin eh. Yung hilig ko, saka yung para yung development, tuloy-tuloy eh. Sa mahigit na dalawang dekada ko sa pangangarera, marami na akong beses na nag-champion sa racetrack. Miyembro ako ng 11 Second Club kasama ang ilang mga foreigners na drag racers sa buong mundo. At dito naman sa ating bansa, kasali rin ako sa 10 Second Club ng Pilipinas. Money is ano na lang, parang consuelo. Kasi compared sa mga expenses ng pag-setup, very ano na lang yan. Pang-inom na lang yung gano'n, consuelo na lang. Pero yung prestige yung priceless kasi, yun ang habol ng lahat. Marami ang nagsasabing, isa daw ako sa hinahangan at ginagaya ng mga kabataang karirista ngayon. Siguro dahil sa mga na-achieve ko rin na ano, na-peak sa karera. Kasi bali, tatlong 10-second car na yung na nadadrive ko, fortunately for me. He's very soft-spoken, pero knowledge-wise sa sport. Talagang, utya talaga. Kumbaga, no, guru na yan eh. Quick 8 category lang na panalunan ko sa karerang ito, pero okay lang. Ika nga, better luck next time. Kailangan you have to learn from your ano, defeats. Pag-aaralan mo kung bakit ka natalo, ano ba yun. Na hopefully, hindi maulit. Pero kung minsan, nangyayari ulit. Eh. Like all other ano, sports. That's consistency. Pero ano talaga, patience. Kasi pagka medyo hindi ka relax, dyan ka nagkakamali eh. Yung mga desisyon mo, quarter mile lang ang karera. Napakabilis na karera. In 10 seconds tapos, 15 seconds tapos na yan. No room for error. My affair with cars started way back 1970s, high school pa ako noon. Ang ginagamit ko, kotse ng tatay ko, na pang office niya. Pag weekend, ginagawa namin pangarera. By Monday, kailangan pang office ulit yun. Kaya halos walang tulugan lagi every weekend. Tapos in-experimentohan namin lagi kotse niya. Kasama mo daddy? Ang daddy ko, actually walang hilig sa kotse. Eh, lima kaming lalaki na may hilig sa kotse. So, wala siyang magagawa. Nahawa na lang. Illegal pa ang mga karera noon, o street racing. Isa ako sa mga panatikong tagapanood. Nung wala pang computer, maraming dayan. Especially sa karera. Kasi ngayon, lahat computerized na eh. Pag sa starting line hanggang finish line, computer na nag-decide lahat. Noong 1992, kasama ang ilang kakilala, inorganisa namin, ang mga legal na karera. Ito ang tinatawag na drag racing ngayon. Every weekend, merong kotse na kayakap sa pader, sa poste,
almost every weekend yan. Na mga bata nagda-drive, mga lasing, na wala, ano to talaga. Sa total wreck talaga yung kotse. Makikita mo yan kung saan yung venue ng mga street racing. Dapat nga kinukunan yun eh, tapos pinopost din yan sa mga website eh, para makita nila. Ito ang aking talyer dito sa May Bangbang. Double purpose ang talyer na ito. Bukod sa pagsa-setup ng mga kotseng pangarera, dito ko rin kinukondisyon ang mga kotseng ginagamit ko sa racetrack. Malaking kinikita in a way na hindi ko kailangang gumastos para kumarera sa level ng kinakarera ko. So para na rin ako kumikita ng malaki kasi nagagawa ko yung gusto ko na may nagsusuporta sa akin katulad nila David Lim ng Cebu. Mabilis man daw kami sa racetrack, naniniwala kong ang mga racers na gaya ko ang pinakamaingat magmaneho. Solo, pero sa drag kasi, acceleration naman ang labanan eh. So, pag nasa street ka, ang drag kasi diretso lang eh, sa street. Medyo pag ganun-ganun ka, dahil naubos na yung lakas sa karera eh. Hindi mo na kailangan mag-eksperimento dahil kung gusto mo magmabilis, doon na sa tamang lugar. Kasi pag sinabi namin mabilis, ang mabilis sa amin, yung 200 mahigit ang takbo. Kaya yung 100 plus, another format, maingat na yun. Sa totoo lang, mas pinaghahandaan ko ang pagmamaneho sa traffic kesa sa race. Ibang klase kasi ang mga driver dito sa atin. Medyo makasarili. Mas drastic siguro, bastos. Di ba? Walang pakialam, mga ganyan. Maraming ganun. Mas maraming yung ganun kesa yung matino. Pero kailangan, pasensya ka lang. Sana dumating ang araw na suportahan din ng pamahalaan ang legal drag race. Minana na rin ng aking mga anak ang pangangarera. Minsan na akong tinalo ng anak kong lalaki. Si Dayan ang aking dalaga, ito na rin ang naging sports. Pag nami-meet nila ako, pag nalaman nila yung apelido ko, oo, oh, kaano-ano mo si Dondi? Daddy ko. Daddy mo yun. Parang nagugulat sila. Sabi niya, galing-galing ng tatay mo eh. Proud ako, siyempre. After many years, bakit pa ako nandito sa racetrack? Siguro dahil nandyan pa rin ang matinding kompetisyon, yung adrenaline rush. Hindi ako nang-aaway. Pang may, usually naman yung mga nang-aaway sa akin, hindi ko kilala. Pero hindi ko man sila inaaway. Nai-intriga lang kuminsan, pero pag nagkausap naman, hindi, okay na yun. Gusto ko kasi, ang objective ko kasi, yung pag-build up ng motorsport. Wala sa lakas at mahal ng makina ang laban para manalo at maging champion sa strip. Paalala sa mga gustong kumarera, di pera ang pinaiiral dito, kundi puso at passion. Wala mang imposible. Pwede yan, manonood muna sila para maintindihan nila. Tapos medyo didikit-dikit ka sa mga ano. Pag-apply ka, helper ka muna. Ang dami kong naging helper na marunong na mag-drive. Kaya wala namang ano yan. Nasa pag gusto mo, gagawa mo ng paraan. Pero racing is not a man's world. Maging ang mga babae, nag-excel na rin. Abangan ang kwento ni Norlisa Abantas.